What's up guys, no? This is JJ Torres of Moto Pinas at ngayon ay meron tayong dumating na order online. So, unboxing tayo ngayon. Check natin kung maganda to. So, nabili ko nga pala to ng 2-3 online sa Shopee. So, open na natin. A few moments later. So, ito yung in-order natin, no? Kasi to pang riding siya. Pwede na siyang pang casual na pormahan, no? So, presyo pala nito ay nakalagay dito 11,800 yen. So, probably Japan to, no? And dito nabili natin sa online ng 2-3. So ito yung laman niya. Ayan, ganda. So ito yung tag niya. Ayan yung price niya, 11. Tapos size 26.5. The size conversion chart, no? Yung 26.5 na yan ay ayun, sa size 8 siya. 42. So nakalagay dito ay waterproof. So ang ganda niya guys, sobrang ganda. So hopefully ito ay kasya sa atin, dahil mukha siyang maliit. Tapos ito ba naman ito. So ayan, pair na, no? And may extra siya na shoelace na color white. So siguro pag medyo pang pormahan ito, pero pag riding ay yung red gamitin natin. Check natin. So ayun, no, nakakalagay dito sa tag, no, waterproof sneaker, riding shoes for everyday use, no. So napaka-perfect nito, no, everyday use kasi riding sneaker na siya, the same time parang casual shoes lang siya, parang casual shoes lang din siya, no, pwede mong gamitin araw-araw, unlike yung sa mga riding boots talaga sila, no, na yung design nila pang pang diinan na pangarera, parang ganoon yung datingan. Tapos combined leather and synthetic upper, molded internal toe, heel and ankle reinforcement, provide practical protectors for around town riding. Then yung last niya ay come with 2 colors of shoelace. So ito yung red, no, na shoelace. Then ito yung white na free. So pwede mong palitan yan, no. Then waterproof paulit-ulit. Tapos ito tingin ko reflectorized to, no, pag nailawan to re-reflect yan. So yung logo niya medyo madumi lang, no, so okay lang din yan, kaya na natin linisin yan. So ayan, ganda, solid na solid.